Good morning, Kap. Ngayon, Kap, regarding sa ating Holy Week, kasi dami at mapakalian na may mga Carmel, ano. So, ano preparation sa pito ng iyo barangay? So namon preparation nini namon barangay regarding para Holy na Mount Carmel is number one is security. So nagniin kami na ako mga bipok na isecure ang perimeter na at least baga waray dito may da kasi dito mga milop yun arani na at least waray nan magiinom waray may makaka-affect or makaka-disturbo during itong Holy Week na nato na pag-ibon. And then, ang mga nasa ka, make sure na safety kaya pera dito. And then, also, parang ang hagdanan niya at katwa igbaw. No, di man niya yung good as in purely puro civil tano katwa igbaw. May daya iba na mga kuan lagyan makeshift la na kuan. So, nawawara kasi ito kung nauuranan. In otro kan lalo at niya manit. So, di naman ko niya amon baga kuan haamon first time na baga perminam sugar kay hiara kami na permi everyday ito ginsasaka tida o so baga typical na leto haamon yun na pero namon leto na duwag is security yan mga tipo. Ay, saan ba kita, Kap, dito pinakabuka na itong pinaka-entrada ito ng mga person na tigang mga barangay? Yes po, actually niyan or buwasit aga may daneto dito mismo kay kakulo kumadto ako may daneto dito gyapon police gyapon na nakasay pa sa namon tanon nag-robing na gyapon so dili pa kaya sugat kadamon na naka pero sure ako niyang gabi or buwas may daneto damo na ito. Kapag pag-observe, Kap, itong kabutangan niya ng Mount Carmel, medyo malipin na po ba yan? Yan na Mount Carmel actually di Mount Carmel halos everyday kasi ito diga may nasa ka so di rin maiwasan na may dagyapon bugaw may dagyapon kwan pero from time to time, meron naman kasi volunteers na datiga na nag-iinom. Pero hapag kaya na, kukuha mo ito na isasaklangon gyapon ito kung iba ng mga personnel para i-secure people na malimpyo nga naktayan buwan. Prohibited ba, Kap, itong pagdaranin mga speaker, lighter, may mga pasura? I don't think pero magandi ng gyapon ni Rokuan dito. So that's why na pag may dagyapon dito security naging dudutan naman. Oh. Sige ka pa, ano pa mag-amisay natin ang mga publiko yun ang labi ng masa kayo ng Holy Week or gana talaga ng preparations ng bahay? So, nakuminsayan mga masaka didiha Mount Carmel, make sure na may dara niyo na tubig and by the niyo pag hinayla ka mga diha iba wala kumbaga mauran, baga kailangan intindihon ang lugar kay diri masyado as in purely by the hagdanan. So, and then, yung mga gamit, iwasan na lang natin pagdara. Kaya actually, hindi diri ko na ito pag magsigarilyo. Itong para waray na waray dito ay itong pasunog or ano man. So, amo man lahat to, anaro to us.